So yung guys, naligo tayo sa dagat. Sundin mo natin sila. Si Gerald. Dams vlog. Ano lad? Ano sinda? Ito naman sa likod. Magkaroon siya sa dagat? Mus. Ha? Magkaroon. Baka turog pagad si Kuya Brad. Ha? Turog? Yogon. Tingnan mo natin. Mana na. Mag-isang baga. Mag-istoryan pa nga sa duwa. Eh, siya yung dyan si Bantiko. Bantiko Brad. Ay. Ano pa daw? Ano? Karoon siya sa dagat? Gamit mo na naman ang cellphone ko ay. Ha? Mati para buot pati yan. Ngayon ko naman sa ito, naka-charge. Kaya kinuha ko na. Matindi ka. Tutukan mo. Mari. Magarigos ka mo Kaya dagat. di ka pinukpok. Pinukpokan ni Papa niya. Tudas. Makarigos nga ni. Magarigos ka mo dagat. Yung nga ni. Sabi rin makarigos kita. Pigaranan ko siya. Ha? Tutok na kaya. Tamat kayo. Paturog mo na ako. Pag nag-ano na lang, mataw na sa indo ako pag ano. Anong oras ka magarigos? Kunya nga ni Bog ah. Charge mo, May ano nitol ako pa. kita dyan. May nitol pa lang una po sa naman pa. Ano? Arat na kita. Tara tambay mo na lang kita doon. Tinatong ka. Ganyan. Paturog-turog na ito muna lugod. Para kauragon. Ay. Pag nakaturog mo. Pasaw na ito. Hindi naman lang sa tuya. Hindi man. Ito yung basa ko na to yan. Layan na itong peno. Arena. Ay, ipapost na no, ipapost na. So, ayan po kasi guys, si Kuya Brad po kasi, pag ganitong oras po, pag hapon na, natutulog po kasi yan. Diyan lagi natutulog sa may duyan nila, Gerald. Nalad. Tara dyan. Nakuyam na pati ako dyan eh. Pero yung turog dyan. Hapon. Imbis makatambay ako. Tara dyan. Tangilang mo. Tara. Yan isa ano tama na yun, stop tama na yun. Tapos, sira-sira punta sa nung pagturog niyo. 1 hour later. Alas 3 na. Antigong! Magdi ka, di! Gisa na pa karibog kay Kuya Brad. Gisa na pa karibog kay Kuya Brad. Ano oras na? 3. Alas 3 na? Ayun ata. Basta. Si Kuya Brad, turog na? Turog at siyang pamadagat. Di man. Mata. Ikaw may ba ka? Masay ka mo. Ha? Masayin yan. Yan si Kuya Brad, di kurupang tangan. Bubukwan tang tubig. Bala kapag yun kamo yan na Ay, dagit. pugin mo dogit. Ano lad? Ay, ayan, sige na, ganat ko na tubig. Dahil lang takong pagturog na. Kapunin doon muna. Baka Ay, dai, pagwa ka mong kamyas. Sumalipot. Ay, sumano maanso. Dudugdugan tayo nito. Bigat tayo nga plano mo nga. Ay, nagwaragos na ako. Kami mga ringus kami. Masay ka magbubo. Bala ka. Pagkagawit. Hindi, si Jill na kan bala. Si Jill na kan. Tanakuyam na ako dyan. Ay naman yung turog dyan sa duyan. Yan na, ito yan. Pagkapon mo siguro. Ano, turog talaga? Maturog na siya. Gapagapon. Sabi ka tumakong tin. Ilang takong Ilang takong turog mo. Pagkapon. Kambo-kambo ko. Sabi ka tumakong tin. Baka marikita kita ka din. Baka marikita kita. Sige, gapon mo daw. Ay. Turog. Wala. Baka marikita. Tara. I-check ta muna daw. Turog. Ay, katurog. Ay. Nakaturog ka kayo do. Pakarin mo. Ayan, nagkakawat yan. Pero... It was at this moment that he knew. He fucked up. Di ka marang... Tudas ko. Alakalin. Dahil kinalaman dyan na. Tudas ka lang. Wala ka mo. Binasa talaga, binasa. Binasa. Wala ka lang.
Luwas ako dyan. Nagigitara ako din. Hindi kami kaiba dyan. Balak ka mukhaan. Si Jared kita na kahit Kuya Brad. Kuya Brad, truck mo lang ito. Yan na, bala sa naga mo. Si Jared kaya. Bala sa naga mo. Ilawan nito guys, mabalos ako. Mabalos ako. Kaya ano website? Hypertext Transfer Markup. Saan ba? Mabalos ako. Mambaga, nakikibaw. Mabalos ako. Yun, check ko na yun naman. Watch and learn.